Ayan, hello po. Happy Monday sa inyong lahat dyan. Ngayong araw ng Lunes. Ayan po. Haba-haba po ang ating batian ngayong araw na po. Unahin po natin yung may mga birthday. Ayan, happy birthday, Pastor Wilson. Ayan, 69th birthday na ni Pastor pero hindi naman halata. Parang 50 pa lang. Ayan, kay Madam Teresa Recto Lantawan. Happy birthday po. Mega love shoutout sa inyo dyan sa Urban. And kay Miles Perfecto. Ayan, 10 taon na si Miles Perfecto na si Jupiteres. Ayan, hello. Mega love shoutout sa inyo dyan. Happy birthday, baby. At kay George Moico. Ayan, pinapabati Ipin Bolanos ng kanyang minamahal. O diba, sana all at 4th year anniversary nila ngayong araw na ito. Ayan, huwag po masyado magpakalasing kasi baka hindi ka na naman makapitol at mag-emote na naman yan dyan si Madam. Alam namin ang love story dyan. Ayan, at kay Anthony Lilian Garcera ng Merenciano sa Urban. Ayan, hello po. Mega love shout out and happy birthday po sa iyo, Anthony Lilian. At lahat po na nagsiselebrate ng wedding anniversary. Tatay Carding, 60th anniversary ni Tatay Carding at ni Nanay Elma. Ayan, hello po. And mega love shout out and happy anniversary po. At ang next na nag-celebrate, 4 po, sabay-sabay ng kararayan. Ayan, Mami Net and Daddy Milo. Tapos, ayan, happy anniversary po sa inyo dyan sa kararayan. Mega love shout out po. At kay Mama Lynn at Papa Paul Mandrazo. Mega love shout out po and happy anniversary. Ayan, si Auntie Beth at si Uncle Beg Pina. Hello po. Mega love shout out and happy anniversary. At ang nag-request po niyan, walang iba kundi si Maricel and Rod Celos. Ayan, happy anniversary din sa inyong dalawa dyan sa kararayan. I'm sorry na mali ako kahapon. Akala ko po nakatira kayo doon sa Carolina. Kararayan pala. I'm sorry. Ayan, sa lahat po na nabati ko, happy anniversary po sa inyong lahat. At happy 47th wedding anniversary sa tatay at nanay ni Ate Janet ng Libanan. Janet Bermas, hello po. Mega love shout out at congratulations. Happy anniversary po sa inyong lahat. At sunod na page, diba? Ang dami na page. Ayan. Sa Dalandan Street, Victorino Barbie and Eva Barbie. Mega love shout out po sa inyo dyan. Hello po. At sa aking mother na nagtatampon kasi hindi ko daw siya binabati. Araw-araw daw siyang nanonood sa akin. I'm sorry po. Ayan, si Mama Imelda Naya, Ernesto Naya, ang aking tatay. At sa aking kapatid, Mary Joy Antonio. Mega love shout out po. At sa aking bunso, kapatid, si K.R. Naya. Mega love shout out ng Bigito Nuevo, Limanan, Camarinzo. Ayan, si Ate Mia Naya at si Ate Beng Naya. Hello po. Mega love shout out sa inyo dyan. Ingat po kayo sa work nyo. Ayan, shout out po sa inyong dalawa dyan. At kaya anak ni Ate Mian, si Mendrick Naya, si Bolo. Ayan, hello po. Mega love shout out dyan sa Gaungan. Ayan, mga Naya ng Gaungan. Hello po sa inyong lahat. Mega love shout out. Ayan po si Naya. Hello po. Mega love shout out. Lahat ng mga naman. Mega love shout out po. At yan sa Cavite, Ate Dylan, Mary Grace Rilly, Vincent Rilly, Aljake Rilly, and Gigi Rilly. Mega love shout out po sa inyo dyan sa Cavite. At family po Boso, Jolie, and Angel. At kay Auntie Billy, hello po. Mega love shout out. Happy Sunday. At ito ang request si Ate Sharon Abad. Mega love shout out po sa inyo dyan sa Cavite. Ayan, lahat po Javier. Family Javier, mega love shout out po. At kay Kuya Benji Javier, hello po. At kay Ate Yoli Javier ng Naga City. At kay Ate Nini Javier ng Mayon Avenue ng Naga City. Mega love shout out po. At kay Ate Rose Villacruz ng Tara Sipukot sa family Palengkas. Hello po. Yan sa Tara Sipukot Camarines. Mega love shout out. Magandang hapon po sa inyong lahat. At kay Mad Ruilin Kadag Naya, hello po. Family Naya, mega love shout out po.
kay Cecil, Kagawad Cecil Quiñones ng Bigito Nuevo Libmanang Camarines Sur at sa kanyang magandang anak na unika iha, si Ninya. Ayan, magaling ka na ba Ninya? Mega love shout out at kay Kuya Jessie Alfonso at kay Ate Josie Alfonso. Mega love shout out po sa inyo dyan sa Bigito Nuevo Libmanang Camarines Sur. At si best friend ko nga si Mary Grace Caromero. Mega love shout out po. Maraming salamat sa support po ninyo dyan sa Bigito Nuevo Libmanang Camarines Sur. Ate Salvi Alfonso, mega love shout out. Michelle Uraen, hello po. Mega love shout out. Rosalie Alfonso and Carol Santiago, mega love shout out. Hello po sa inyong lahat. At ito yung request ni Ate Cecil on Rubia kasi po ang kanyang minamahal ay nasa malayo. Kuya Leo on Rubia, mega love shout out po sa iyo dyan sa Romblon. Ingat ka po, parati mong i-chatat ang iyong minamahal. Ayan, Mosnero family and on Rubia family, mega love shout out po. Ayan, Ate Jeanette Bermas ng Libmanan na Paghat Nadans, hello po. Mega love shout out. Family Bermas ng Libmanan, hello po. Kumusta ka po kayo dyan? At ayan, ang aking mga classmate, Jerry Datuon, Dean Sabalbero, Hendrix Amadeo, mega love shout out po. At Junel Aguilar, hello po. Dexton Zoles, mega love shout out. Shell Hernando, Cybern Mubar Nuevo, and Lisa Garchi Corena, mega love shout out. At Lavender A, hello po. Mega love shout out. Kay Janet Hindi, ang aking kaibigan sa YT, hello po. Mega love shout out. Kay Leon Corpus ng Urban Pakol, mega love shout out po. At kay Ate Richie Adolfo, mga Adolfo po, family Adolfo, hello po. Mega love shout out. Mga ako'y naghahanap ng magandang music ko para po sa isang dinulog ng ating kaibigan. Ayan, diba para si Sadeli lang. Meron na isang dito, isang hugot. Ayan. Kunin ko lang po yung yung magandang music para dito. Meron tayong music. Ito yung message sa akin ng isang kaibigan. At masakit pala umasa sa taong inaasaktan. Oh, masakit po talaga yan para sa akin. Pero okay lang yan. Buti na pinakasa sa iyo eh. Wala kang umasa. Pero seryosong usapan. Huwag po tayo umasa sa mga taong hindi umasa. Doon sa mga taong hindi yang lang sama ng loob. Yung mga problema. Hayaan mo na yan. Marami naman taong nagmamahal sa'yo. At para sa akin doon ka sa taong yan. At kung sakaling mawalan ka ng pag-asa, tawag siya ang solusyon sa lahat ng problema. Siya ang subok sa iyong buhay. Nandyan lang siya para sa iyo. Yan lang yung tanging makakaintindi sa lahat. Subok. At eto lang ang may iwan ko sa iyo. Okay lang para malaman. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat sa pag-support ulit kay Cathy Bicolana official hapon na ito. Ayan, happy Monday po sa inyong lahat. Meron